Isang pangarap ang natupad para sa 700 kabataan sa Pangasinan dahil sa libreng edukasyon at skills training na handog ng Pangasinan Polytechnic College. Sa pamamagitan ng programang ito, hindi lang diploma ang abot kamay, kundi pati na rin ang siguradong hanap buhay. Isa sa mga natulungan ng PPC ay si Jana, isang estudyanteng nakapasok sa kursong Bachelor of Multimedia Arts. Nakatulong po sa akin yung pagiging scholar dahil lalo na rin po sa magulang ko dahil working student po ako. Kaya medyo napagaan po yung pag-aaral ko. Very compassionate po ang mga instructors po and maganda po ang learning environment. Maraming salamat po dahil binigyan niyo po kami ng tsansa para makapag-aral at matupad yung pangarap po namin. Sa ilalim naman ng Center for Lifelong Learning o PPC-CEL, maaaring kumuha ang mga estudyante ng TESDA accredited course na Electrical Installation and Maintenance NC2. Bukod sa libreng training, sagot din ng pamahalaang panlalawigan ang mga toolkits, allowance, uniform at assessment fee. We are not competing with PSU. Leaders of PSU are here. In fact, we are complementing. Kasi ang PSU as a university is research-based. The Polytechnic College is skills-based. Sa kasalukuyan, nasa ikapitong batch na ng trainees ang sumasailalim sa libreng pagsasanay. Ayon kay PPC-CEL Director Monica Labaupa, mahalaga ang pagbibigay ng ganitong pagkakataon sa mga kabataang nais matuto ng skill-based training at magkaroon ng oportunidad. Sinusubukan nating bigyan ng opportunity na magkaroon ng pagkakataong makapag-aral itong mga kabataang mas gustong nalilinya sa skills-based na trainings. Ang mission ng Pangasinan Polytechnic College at ng Center for Lifelong Learning ay makapag-produce tayo ng mga world-class talents and leaders sa larangan ng science and technology, culture and arts. Layunin din natin na magkaroon tayo ng mga innovative at industry-relevant programs para sa mga training programs natin. Isa sa mga nagtapos sa programang ito ay si Cesar, isang graduate ng EIM-NC2 na ngayon ay nagtatrabaho na sa Kapitolyo. Kung ako sa inyo, mag-enroll kayo tapos kung parang wala kayong experience, try nyo lang mag-enroll. I-explore nyo kung anong meron dun sa electrical. Tapos hanggang sa makahanap kayo ng opportunity na kagaya ko na mabigyan ng opportunity makapagtrabaho sa ibang company, ganun, or sa capital, ganun. Patunay lamang na hindi lang edukasyon ang handog ng PPC-CEL, kundi matitiyak din na may naghihintay na trabaho para sa mga Pangasinense. Valerie Dismaya, RNG News.